Hello guys, welcome to my channel. Dito na naman ako muling nagbabalik and my name is Jo. Alam niyo ba guys na ang LTC or Litecoin in Philippine money is nagkakalaga ng 9,089.74 pesos. Kaya guys, for today's video is all about earning apps. At ang application na sinasabi ko is si Telegram. At kung bago ka sa akin channel, please subscribe and hit the bell icon for more update. At kung di ka naman busy, paki-like and share na ang aking mga videos at channel sibling. Alam niyo ba guys na ang Telegram ay isang earning apps na kung saan nakikita tayo sa pagbibisita lang sa mga site, message bot, and joining the group. At bago ko ituro kung paano kumita, mag-intro muna tayo. So guys, dito sa aking cellphone is naka-download na ako ng Telegram. So pag andito tayo sa cellphone natin is open natin si Telegram. So click natin. Dito sa Telegram makikita natin si LTC. Click bot. Ang gagawin lang natin is open. Then pag na-open na natin, makikita natin kung saan tayo pwedeng kumita. So guys, ang gagawin lang natin dito is press visit site to earn by clicking link. Press message bot to earn by talking the bot to bot. Press join chat to earn joining chat. So ayan lang ang gagawin natin. Example natin is punta tayo sa go to visit site. Pindutin lang natin yan. Then open natin. Pagka-open natin guys, mapupunta tayo dito sa continue to link. Pindutin lang natin yan at antayin lang natin yung lalabas na mga ads. So loading lang, loading. Yan, naantayin lang po natin siya ng 10 seconds. Tapos pagkatapos ng 10 seconds, magno-notify sila na tapos na ang 10 seconds na ating pinantay. So ganyan lang guys, antayin lang natin. After 10 seconds, magno-notify sila sa atin. Kita niya sa notification natin, light click bot. Pindutin po natin yan. So pagka pindot natin, pupunta ulit tayo dito. Pindutin ulit natin yung go to website. Ayan pala ang nadagdag sa aking kinita. Nagkaroon tayo ng 565 Litecoin for visiting site. So, nanghihingi pa sila ng 2 more tasks to get a bonus. So, antayin pa natin yan. Magpunta ulit tayo sa go to website. Then, open again. Pagka-open natin, mapupunta ulit tayo dito. Waiting natin po ng 10 seconds. Then, magno-notify ulit sila guys. Pindutin ulit natin yan. Click bot. Then, mapupunta ulit tayo dito. Ayan guys, nagkaroon tayo ng 313 LTC for visiting a site. So, nanghihingi pa sila ng isang task. So, pindutin ulit natin, go to website, then open. Again and again, mapupunta ulit tayo dito, 10 seconds again, then notification again nila. Click the notification, then mapunta ulit tayo dito. So, ngayon napunta tayo dito, nagkaroon na tayo ng loyalty bonus is activated. So, magkakaroon tayo ng reward na plus 2% earning from the task. Loyalty streak for 1 day. And you can increase your bonus in 21 hours in 18 minutes. May lifetime bonus tayo or earnings. Magkakaroon tayo ng 7,563 Litecoin. Nagbabakal ka lagi. Then,
mapupunta tayo dito sa message bot. Ang gagawin naman natin dito sa message bot is ganun din, pipindutin lang natin siya uli. Meron din ditong skip at saka report. Yung skip ginagamit lang yan pagka hindi na nagpa-function yung message daw. Open natin yung message bot. Then may start na lalabas dyan at ayan, pindutin daw natin yan. Then forward natin sa clickbot. Then open the LTC clickbot and forward the message. So ayan, na-forward na natin siya. Nagkaroon naman tayo ng 483 Litecoin for messaging a bot. Ganun lang kadali guys ang gagawin natin. So open ulit natin ang message bot. Open again. Then allow. Start again. Press hold. Then forward natin sa LTC clickbot. Forward. Yan, na-forward na po natin siya. Nadagdagan tayo ng 481 LTC for messaging a bot. Ganun lang kasimple. Walang kahirap-hirap. Effort lang ang ibibigay natin sa kanila. So, another message bot tayo. Open. Start again. Press hold again. Then, forward to LTC Litecoin. Lightning. Bot pala. Charot. Yan. Magkaroon tayo ng 483. So again, ganun lang kadali ang kumita dito sa earning apps ng Telegram. So dito naman tayo sa join the group. Go to channel, join the group, skip, report. Pipindutin lang natin itong go to channel, then open. Pagkatapos nating i-open yan is pupunta tayo dito. So may makikita kayong join. Pindutin lang natin yan. So pag napindot natin yung join, mapunta ulit tayo dito. At pindutin natin itong join. At napindot natin ng join, magkaroon tayo ng success. You have stay in the channel for at least 1 hour. Pero okay lang kahit di man tayo mag 1 hour dyan guys. Kita at kita pa rin tayo. Ganon sila kabait. Then, open again. Pindutin natin ang join. Pagkatapos natin mapindot, pupunta ulit tayo dito. Pindutin natin itong join. So, success again. Mag-stay daw tayo at least 2 hours. Gaya ng sabi ko sa inyo, di natin kailangan mag-stay ng 2 hours. Go to group. Join. Pagkapindot, join. Babalik dito sa dashboard, join again. Ganun lang kasimple. So ngayon guys, ang available balance ko is 0.0010,616. Ito naman ang proof na legit talaga itong bot na ito. Kaya guys, pwede itong gawing extra income. But guys, kung kayo naman ay may internet at mahilig maglaro, kapag tinarabaho nyo to guys, talagang malamang is malaki ang kikitain nyo. So, ayan nga, ang balance natin. Sa pag-withdraw naman guys, hinihingi lang dito is Litecoin address na makikita natin sa Coinbase or Coins.ph, Binance, or kahit saang crypto wallet. Ganun lang kasimple. At sa pag-referral naman, pindutin natin itong referral, then i-copy natin yan at pwede natin siyang i-paste sa ating mga group na sinalihan, or pwede tayo sumali sa mga group katulad sa mga Facebook page. Yan. Pwede natin pagkakitaan yan at magkakaroon tayo ng 15% off each users na magkakaroon ng task na ito. At ang 1% ay makukuha natin sa LTC or Litecoin bot. Ganun lang kasimple guys. So I hope mayroon kayo natutunan sa simpleng larong ito gamit ang ating Telegram.